Hi guys, it's Sheen and welcome back to my YouTube channel. For today's video, ayan, magbo-barbecue lang kami at andito kami sa terrace ngayon. Yan, naka-set up na, tapos dito kami mag-grill. Yan. At yun, let's start! Ito ang mga ingredients na kailangan natin para sa ating grilled liempo. Sa isang mixing bowl, maglalagay lang tayo ng 1/2 cup sugar, 1/2 cup soy sauce, maglalagay tayo ng garlic, sunod nating ilagay yung ating salt, lalagay tayo ng pepper. Ayan, maglalagay tayo ng 1/2 cup ng Sprite. Maglalagay tayo ng Calamansi. Maglalagay tayo ng kaunting suka. Maglalagay tayo ng banana ketchup. Pagkatapos ay ibabad lang natin ito ng ilang oras or pwede rin nating ibabad overnight para mas maging malasa yung ating pork liempo. Gumawa lang din ako ng mango shake. Ayan, favorite din kasi namin ito. Ito naman yung para sa ating barbecue sauce. Dito kami ngayon sa baba at nagluluto si ate. Ayan. So, titikman natin yung gawa niya. Kapag hindi masarap, hindi natin siya papayagan mag-asawa. Tapos, kapag masarap, edi go push. So, ito na. Tapos na kami gaya sa wakas. Yan. Meron tayong mango shake. Ayan. Tapos mga sauce, hotdog, pork liempo. Yan, leche plan. Tapos rice. Tapos dun kami mag-iihaw. Hi, baby! Hindi siya mag-selfie. At si Chun. Hi, Chun. Baby girl. So, andito naman si Chun. Hi, Chun. Bagong linis po itong brush, ha. Ininit ko pa to. Okay na yan muna. Ayan, may isa lang luto. Ito. Ayan. Ginupit ko lang. Sobrang sarap. Hi ka daw. Busy siya. Hello. Ayun, dalawa na lang yung hindi naluluto. Sobrang sarap. Hi, baby. Ito na lang yung hindi naluluto. Bitin kasi ano lang to, kalahating kilo lang to. Dapat 1 kilo pala. Barbecue sauce, hotdog, and suka. Sobrang sarap.